maghanap tayo ngayon ng pre-workout meal bago tayo mag-chest workout. Share ko sa inyo kung ano mga restaurants yung madali mag-order ng keto food. And naghanap tayo ngayon ng burger place. Usually yun yung isa sa pinakamadali kasi tatanggalin nyo lang yung bun, papalitan nyo ng lettuce or vegetables, tapos pwedeng na yun sa keto diet. Check natin yung Charlie's, isa sa pinupuntahan ko na burger place. Napakasarap na Wagyu burger. Malapit lang siya sa ABS-CBN, kaya kung nasa QC area lang kayo, visit nyo yung Charlie's. Nandito nagja-jogging ako, pero iba talaga sa BGC in nature. Pero minsan dito lang tayo nagja-jogging. Download nyo guys yung app na Strava para natatrack nyo kung ilang miles yung nilalakad nyo or gina-jogging nyo everyday, para sa susunod na workout nyo mas hihigitan nyo yun or mas bibilisan nyo, para every week nag-improve tayo. Pre-workout meal guys, dito tayo sa Charlie's. Visit nyo kami dito kasi kung may-ari, isa sa pinaka madali na keto meal is burgers, lettuce wrap, kaya papakita ko sa inyo. Hi! Sa labas lang, no? Alright? Kung nagpapapayat kayo or kung gusto nyo lang maging healthy, kasi kahit na walang ban, mabubusog pa rin kayo. Yung mga clients ko, tumatagal talaga sila sa keto diet kasi napakasarap ng mga pagkain. Unlike yung ibang boring diet, after 1 week, 2 weeks, sumusuko na sila dahil walang lasa yung kinakain nila. Ayan, ito pala yung ano, menu. Siyempre, hindi pwede milkshake sa keto, guys. Hindi pwede to. Pero yung maganda dito is meron tayong mga lettuce wrap burger. Pipili lang kayo kung Wagyu or Black Angus. For today, pre-workout meal, ang orderin ko is lettuce wrap na kaka-Wagyu burger ko lang nung nakaraan sa bahay. Kaya ngayon nalilito na ako kung Wagyu o Black Angus. Kaya diba guys, ang daming choices. Miss, order na ako. Hi, dalawang Wagyu na lettuce wrap. Okay, sir. Tapos yun lang, tapos hindi kami water. For dining. For dining. For dining. For dining. Yun lang, sir. Yun lang. Tapos for dining is 2 Wagyu na lettuce wrap and then 2 Wagyu. Pwede ba yung luto sa Wagyu medium? Ano bang pinaka... serving ko namin as medium well. Medium well, sige. Yun yung best seller. Yes, sige. Alright. Sige, thank you. So guys, ito yung order natin. Double Wagyu burgers. Double, syempre, big boy tayo. Lettuce wrap, walang bread, pero nakakabusog. Ito yung reason kaya tumatagal yung mga keto clients ko. Sobrang sarap ng pagkain para kayong hindi nagda-diet. Kaya, hindi na ako makapag-antay. Kain na tayo. Ingat lang tayo guys sa sauce, kasi pag masyado madami yung sauce tulad ng ketchup, pwede naman konting-konti, pero pag naparami may hidden sugars pa rin. Kaya ako, kakain na muna ako. Hindi ko na masyado dinagdagan ng dressing para yung calories ko mababa pa rin kasi ngayon nagda-diet tayo. Nag-try pa rin ako mag-lose ng konting pounds. Solid. Kaya kayang-kaya namin mag 1 meal a day or 2 meals a day kasi nakakabusog talaga yung pagkain. Hindi yung mayat-maya, nagugutom ka lagi. Ito yung keto style na burger. Walang bread, walang tinapay. Pinapalitan ko siya ng lettuce. Pero nakakabusog pa rin guys. Kailangan na kailangan nyo ito matry. Kakatapos lang natin kumain, guys. Pero mag-wait tayong 1 hour bago tayo mag-workout. Kaya papakita ko kung paano ako mag-prepare before workout. Papakita ko sa inyo kung ano to and kung para saan. Pagkatapos ko lang kumain, kaya mag-wait tayong 1 hour bago tayo mag-chest workout. And ito, share ko yung mga personal supplements na ginagamit ko. Una-una is pre-workout. Any brand, okay naman. And yung pre-workout, guys, para siyang coffee or caffeine na mas malakas talaga. Para lumaki yung muscle natin. Para magkaroon tayo ng results and mas lumaki yung muscle natin, kailangan every week mas mabigat yung buhat natin, mas maganda yung performance natin, kaya nakakatulong talaga yung pre-workout. Pero ayoko lang na masanay kayo na every workout nyo kailangan nyo pa ng pre-workout. Kasi magiging dependent naman kayo sa supplement pa ganun. Ito yung isa ko pang gamit, ito yung creatine. Creatine naman ang ginagawa nito is pampalakas magbuhat. Kaya ito yung iti-take ko bago mag-workout. And kung may mga natutunan kayo sa video, pwede kayo mag-like, pwede kayo mag-subscribe, share nyo sa mga friends niyo, and follow me on Instagram, miguelchancofitness. Ngayon is watermelon flavor. 1 scoop. So after mga 30 minutes pag uminom kayo nito, doon nyo ma-feel yung energy. Okay ito, kung wari, napuyat kayo the day before, tapos kailangan nyo ng extra kick kung sawa na kayo sa coffee, pwede nyo try itong pre-workout supplement. Creatine naman, napakadaming studies na mag-increase talaga yung strength niyo. And yung iba, nakalagay may loading phase, dapat 4 scoops a day. Habang nagpapababa tayo ng kinain, mag-share muna ako ng some things about me na hindi nyo pa alam. So number 1 is isa akong introvert. Tahimik lang talaga ako na tao. And ano pa ba? Very workaholic ako, very competitive. Gusto kong marami talaga magawa sa buhay. Yung pinaka-ayoko is pag hindi ako productive. Yun yung isa sa mga ayaw kong nangyayari. Kaya everyday nag-iisip akong mga bago. Since nakita nyo yung lunch ko, nag-keto burgers tayo sa Charlie's. Baka tanungin nyo if Coach Miguel, kailan ulit ako kakain? So yung golden rule natin is only eat when you're hungry. Kaya di ko inoorasan, guys. Basta pag magutom ako mamaya, kakain talaga ako kahit gabi pa yon. Kaya, ayun, try nyo yung keto diet kung kailangan yung mas detailed coaching or kung may questions kayo. Feel free na i-message ako. Hey guys, share ko yung workout split na ginagawa ko ngayon. Meron tayong 3-day split. So sa day 1, ginagawa natin is push day. Ang kasama doon is chest, shoulders, tsaka triceps. Basta lahat ng mga push, gagawin natin. Day 2, back naman, tsaka biceps. Tapos day 3, itong legs. Tapos doon, repeat, pwede kayo mag-rest day. Tapos ulit kayo sa day 1 na push day, which is yung chest, shoulders and triceps. Cardio naman, guys, I suggest gawin nyo araw-araw. Pwedeng brisk walk, pwedeng jogging, kahit saan cardio na nag-enjoy kayo. Kaya papakita ko sa inyo yung mga exercises na gagawin ko and enjoy. Hey guys, kakatapos lang natin mag-gym. Nag-chest tayo, shoulders, tsaka triceps. Kung interested pa kayo sa more keto tips, intermittent fasting, workouts, mag-subscribe kayo and marami pa akong i-share sa inyo.